Palalimin lang natin ng konti itong kanal para mas sigurado at mas maimbing po yung tulog natin sa gabi. Oh, lakas na muna, no? Oh, sige nyo. Pero okay lamang po ito para matubigan naman po yung mga palayan dito sa amin. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ang susunod na episode po natin ngayon, i-check po natin yung ating raging area. Malakas po yung ulan, kanina pa. Medyo may mahinang paghangin, may pagkulog at pagkidlat. Okay, so tignan natin yun ating raging area. Yan, hindi pumasok yung tubig dahil sa ginawa po nating kanal natin dito. Ito yung lagusan ng tubig. Tanggalin ko muna tong screen para magtuloy-tuloy po na umagos po yung tubig palabas po ng ating raging area. Patungo po rito pababa hanggang doon sa may sapa o creek. Yung ating manok may lumabas. Pasok. Yan. Yan natin. Okay ba kayo dyan? Hindi kayo binaha. Hindi pinasok ng baha. Sa kabila. Doon. Yan, nakasilong sila dito sa loob. Hindi rin pinasok ng baha. May isa po tayong native chicken na naglilimlim sa mga itlog. Okay. Tayo sa kabilang kulungan. So sumilong sila doon sa ilalim ng kulungan sa loob. Dito may 11 na maliliit po na manok sa loob. Medyo madilim nga lang, no? Okay. Medyo palalimin lang natin ng konti itong kanal para mas sigurado at mas mahimbing po yung tulog natin sa gabi. Oh, lakas ng ulan, no? Oh, pansinin nyo. Pero okay lamang po ito para matubigan naman po yung mga palayan dito sa amin. Yan. Okay. So, unahin po natin doon. Nagusan po ng tubig.
itlog. Kasi medyo malalim po yung pagkakahukay nito. Okay. Ayan. So, sa likod. At tiniyaklaman po natin na hindi po makakapasok yung tubig sa ating chicken house. Nandito po yung, yung mga maliliit na manok. Kumbaga yung mga dalagahin. Nandito sila. And then sa banda rito, nandito po yung mga nangingitlog na manok. Nandito po sila lahat sa chicken house. Yung iba lumalabas. Naghahanap ng matuka. Ay nahayaan po lamang po sila para masanay po yung kanilang katawan sa ulan, sa lamig. Hindi ko po talaga kinukulong yan. Okay? Para masanay po sila. Siyempre pag gininaw po sila, kusa naman po silang sisilong sa ating chicken house. Po sila. Para silipin po natin yung kanilang mga ginagawa. Yan. Relax na relax po sila ngayon. Aha. Dito na ba kayo? Yung native na manok naglilimlim. Iba pa po yung mga itlog sa incubator. Tiran natin. Pwede ka bang maistorbo? Huwag daw. Okay. Kaya maliliit pa po sila. So mga isang linggo pa, yung ilan po rito na medyo malalaki, ililipat na po natin sa kabila. Katulad po itong dalawang manok na ito, magkapatid po ito eh. Yan. Malapit na po silang pwede na po silang mangitlog actually. So isang linggo pa sila dito bago po natin ilipat sa kabila. Yan, yung iba nasa labas naggagala ito. Puputulin natin itong mga sanga pag medyo gumanda na yung panahon. Yung sanga ng kawayan sa gabal. Sila gusto niyo magkape? Kape at pandesal. Gusto niyo? Side yata yung kanilang pagkain. Sige, bibigyan ko kayo. Papatukan na po tayo bago tayo umuwi. Actually 2:21 na po ng hapon, pero okay na magpatuka para maaga po tayong makauwi kasi baka mas malakas pa po yung ulan na bubuhos. Ayan sila gala sila sabi sa kabila. Ayan yung pumasok. Yan, relax din sila. May itlog. Ano po, mayroong isa, dalawa, tatlo. So may 6 po na itlog. Okay. Yan. Magkape. Gusto nyo magkape? Sige. Yun. Sige, hanggang dito muna po mga kababayan ating video. At ako po ay magpapatukan muna po sa mga alagang manok bago po umuwi ng bahay.
Baka lumakas po ng bigla o pagbuhos po ng ulan. Okay, maraming salamat po sa pagtutuon sa ating video. Tayo. Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.